before I go to my main topic, let me tell you a bit about how I became a clinical microbiologist, mycologist. Kasi galing yan sa microbiologist, tas naging mycologist. Okay, so next slide. So how did I get there? Do you remember when you were little, everybody would ask you, anong gusto mo paglaki mo? Ang iba, sabi, gusto ko maging pulis. Yung iba, maging teacher. Ako talaga, gusto ko maging doktor. Kaya lahat na lang, tinatawag ko Dr. Laway nung maliit pa ako. Kasi lahat na lang may sugat, nilalagyan ko ng laway para, kasi doktor daw ako eh. So anyway, I grew up in a very small barrio sa Fatima, Santa Catalina, Negros Oriental, sa Bisaya. Tapos, this barrio is really small, like less than 5,000 population. Kaya, imagine mo, promdi talaga ako. Bariotic talaga ako. Di ko alam kung paano yung sa city, di ko alam yung TV. Lagi mga cousins ko, nanood ka ba ng Chiti Bang Bang? Ko, ano yun? Kasi wala kaming TV sa barrio, di ba? So anyway, the point was, nasa barrio ako. Tapos nagpunta ako sa city for high school. So ma-imagine mo yung culture shock. Pagdating ko sa high school, tinatanong ako, sisimba ka ba? Kasi lagi ako pang-simba ng damit kasi wala pa akong uniform noon. So, ganyan ang shock. So, anyway, nasanay ako dun sa Dumaguete. So, I went to school, sa high school, sa Silliman University High School, which is a very good high school. Yeah. And yun ang foundation ng aking education talaga. So, that's where it started. Because I read a lot of books. The library is very rich. So, anyway, after high school, so sa fourth year kami, so, hindi pa ako nag-medtech. Narinig ko yung mga barkada ko. Sabi, pupunta sila sa Cebu. Yung gagraduate na kami ng high school. Sabi, where are you going? Tapos sabi, punta kami Cebu. Sama ako. Bakit? Anong gagawin nyo doon? Kukuha pala sila ng upkat. Hindi ko alam. So, anyway, sabi ko, ay, sama ako. Tapos nagpaalam ako sa tatay ko. Sabi ko, pupunta kami mag-field trip kasi hindi ko sinabing kukuha kami ng exam kasi hindi ako papayagan. Kasi hindi naman siya papayag na mag-aaral ako sa ibang lugar. So anyway, I went to Cebu and I wrote sa UPCAT. Tapos nung summer na yon, my father received a letter galing sa Diliman. Sabi, nakapasok daw ako sa zoology, sa degree program. Tapos sabi niya, hindi ka pupunta. Sabi ko, paano na yon ang aking plan? Di ako magiging doktor kasi doon ako sa zoo, yun ang aking pre-med. So sabi ko, plan B. Nag-medtech na lang ako sa Silliman kasi graduate ako ng medtech, pwede pa ako magtrabaho kahit matapos ako as a pre-med. Tapos pagkatapos ng medtech, naghanap ako ng trabaho. Alam mo ba nung time na yon, after I finished medtech, merong rural medtech na program sa gobyerno. So they're supposed to hire yung mga newly graduates. Punta ako dun sa aming medical officer. Sabi ko, mag-a-apply ako ng rural medtech kasi I know dun sa town namin meron doon clinic. Alam mo sinabi, you have to have a letter from your mayor, your governor, your congressman. Of course, nahirap yun, di ba? Ayaw ng tatay ko nung ganon. Di ako napunta sa mayor. Anong ginawa? Doon sa alam mo yung wrapper ng sigarilyo? Doon nilagay yung note. So, offended talaga ako. Ano ba yan? Bakit ganon? So, hindi na ako nag-apply. So, that summer, nagpunta akong Cebu. Sabi ko, ma-mark time ako sa Cebu kasi hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Nag-apply ako ng trabaho. Nakuha ako doon, sales rep. Alam mo ba yung I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Yun yung naging trabaho ko. Nagtinda ako ng electrolock. Tapos 2 months ako nagtrabaho, wala akong benta. Kaya tanggal ako sa trabaho kasi kahit basta pag 2 months wala kang benta, hindi ka pwede na magtrabaho. Anyway, balik ako sa bahay. Sabi ko, punta na nga ako sa Manila. I will try my luck there. Tapos nag-apply ako, natanggap ako research assistant sa College of Vet Med sa Diliman. So, yung sa vaccines lab.
So doon, tsaka lab ko yun. Gusto ko niyang research eh. So after a few months, na-relocate yung vet med sa UP Los Baños. I had to go with them kasi wala akong trabaho kung hindi ako sasama. Anyway, nagpunta na ako sa Los Baños. Ang lab ng vaccines, nilagay sa biotech noon, sa National Institutes of Biotechnology and Molecular Biology. Tapos, from there, yung position ko, imbis na research assistant, naging lab tech. So, yun ang kanilang pangalan. So, sabi ko, after 5 years, sabi ko, I don't want to be a lab tech forever. Sabi ko, babalik ako sa school. So, mag-grad school ulit ako. So, I was thinking. So, that time, yung mga lab techs, hindi pinapayagan mag-aral. Kasi research assistant pataas. Kasi parang walang kayong mag-aral, lab tech ang kayo eh. So anyway, nag-petition ako kay Dr. Padulina. Sabi ko, kinausap ko siya, gusto ko mag-aral. Kasi gusto ko mag-advance professionally. Sabi niya, okay. Kasi he was very good. Papayag ako, pero may condition. Kailangan matataas ang grado mo. Sabi ko, opo sir, kaya ko yun. Sabi ko. So yeah, and then I enrolled. So I got admitted to the program sa Master of Science in Veterinary Medicine. Tapos ang specialization ko ay microbiology. But at that time, when you're working full time, you can only do 6 units at a time. So it took forever bago matapos yung MS ko. So in between that, natanggap ako sa UNESCO program, postgraduate program in microbiology. So this was my watershed moment. Ito yung turning point ng buhay ko. Kasi when I was there sa University of Tokyo, yung pinag-aralan ko doon, so I was working on the taxonomy and nomenclature of Aspergillus. So that was my first exposure to taxonomy. And I found that I really loved it. I loved it. Sabi ko, ay naku, dito ako mag-uusbong yung aking whatever it was. Anyway, so sabi ko, sige, ito na ang gusto ko. Nalimutan ko na yan. Gusto ko pa rin yung maging doctor of medicine. Pero alam ko, hindi na yun eh. Hindi na yun realistic. So, doon sa University of Tokyo, I was studying the classification of Aspergillus, the genus Aspergillus. So what I was trying to do is, I was trying to look for taxonomic characters. Yung pag sinabi mong taxonomic characters, yun yung characteristic ng fungus, ng isang species na magiging you are able to differentiate from the other species na closely related. So enzyme patterns, DNA sequencing, DNA homology using radioisotope. Yun ang inaral ko lahat yun sa University of Tokyo. Biro mong training yun, ang galing. 1 year lang yun, nagawa namin lahat yun. Nagawa ko yan lahat. So after that, sabi ng umuwi na ako para tapusin yung MS ko. So I went back to Los Baños. Tapos tinapos ko yung MS ko sa VetMed. Tapos that year, there was a meeting, international culture collection meeting. So doon naman yung sa Yogyakarta sa Indonesia. Na-meet ko naman yung director ng Japan Collection of Microorganisms. Tapos sabi niya, Connie-san, gusto mo ba magtrabaho sa JCM? Sabi ko, pwede. Sabi ko, di pinapunta niya ako doon for 1 year. Pinagtrabaho niya ako ng isang project. So doon ko na-discover yung 3 bagong species ng yeast. So that was the beginning. 1998 yon. That was the beginning na nagsimula akong mag-discover ng fungi. So anyway, nung nandun ako that time, na-meet ko naman yung magiging supervisor ko sa UVA, si Professor Sigler. Pero mo yung mga pasikot-sikot na hindi mo naman plano, pero there are events na mag-lead sa isa to another. Diba? So, huwag kang ma-frustrate kung hindi natuloy yung plano mo. Kasi, meron nang pupuntahan. Redirection. So, nung di sinabi ko, pwede ba akong maging student mo, PhD student? Sabi niya, okay, sige. Kasi,
nalaman ko siya, she was one of the who's who sa mycology. So gusto ko mag-train under her kasi 'di ba, doon mo sa magaling, doon ka sa magaling para ang galing din ng training mo. So noon, nakapunta ako ngayon sa University of Alberta. So pagdating ko doon na talaga nag-immersion na talaga ako ng fungal systematics. So from there, dapat pupunta akong CDC para mag-postdoc. Tapos sabi niya, no, don't go to CDC kasi maliit ang bayad doon. Dito ka na lang, magtrabaho ka na lang, i-hire kita as associate curator kasi siya yung curator noon. Eh yung University of Alberta Microfungus Collection, it was the 3rd largest in Canada noong time na yon. Tapos the 8th largest in the world. So, okay, yes, it was a gold mine. Kung gusto mo talagang mag-study ng fungi, you have 12,000 strains in the collection. That's a lot. You can screen a lot of fungi. So doon naging associate curator ako. Tapos in 2012, nag-retire siya, naging curator ako doon. But soon after, kasi while being there, lagi kaming may collaboration sa mga labs sa US, sa Europe. So, yung director ng fungus testing lab, 2012 pa yon, nag-approach na siya sa akin. Sabi niya, do you want to join us sa fungus testing lab sa Texas? Sabi ko, isipin ko pa. Tapos, tinanong na naman niya ako the next year. Sabi ko, oh sige. So yun, sabi niya, okay, kasi sponsor nila ako papunta dito sa US. So that's how I got to be here in the US. So I was dito sa University of Texas as a clinical mycologist and a clinical research project manager dito. So yun, ang kwento ko. Parang lahat na lang nangyayari na hindi mo naman finlano talaga. Pero there were very pleasant surprises talaga. Yep. And so yun, message sa mga bata, no? So yung, kung baka may plano kayo, huwag kayong ma-frustrate. Huwag kayong ma-frustrate. Ang kung ano yung gusto nyong maging trabaho, doon you work for it na lang. Kasi sa akin, ang dami kong na-waste na time. Kasi pasikot-sikot pa ako. Pero kasi hindi ko naman alam talaga na I would come to love yung mycology. Mm-hmm. Okay, so that was my story.